Welcome po at magandang araw sa inyong lahat. Ngayon po ay magluluto tayo ng masarap na pangmeryenda, ang Puto Flan. Ang mga ingredients na gagamitin natin ay 5 pieces egg yolks, 5 pieces egg whites, 2 cups cake flour, 1 cup white sugar, 1 cup condensed milk, 1/4 cup evaporated milk, 3 teaspoon baking powder and 1 teaspoon salt, 1 and 1/2 cup water, 2 teaspoon Kalamansi juice, iwalay po muna natin ang egg yolk sa egg white. I-set aside po muna natin ang egg white. I-mix na po natin ang egg yolk. Then, isunod po ang condensed milk and last Kalamansi juice. I-ready na rin ang gagamitin pang steam habang naglalagay tayo ng butter sa puto molder. Maglalagay na po tayo ngayon ng butter sa ating puto molder. Kung wala po kayong butter, pwede rin po kayo gumamit ng oil o mantika. Pagkatapos po natin malagyan ng butter ang ating puto molder, pwede na po ilagay ang mixed egg yolk. Pwede na po natin ilagay sa steamer at i-steam po natin ito ng 10 to 15 minutes. Sa isang bowl naman po, paghaluin natin ang egg white, sugar, at evap milk. Then, set aside po muna. Paghaluin din sa isa pang bowl ang flour, salt, and baking powder. Pagkatapos po ay isalin na ang flour mixture sa egg white at ilagay po ang water, haluin lang po ng mabuti hanggang mawala ang mga lumps. Then i-check na po ang ating Leche Flan kung luto na. Yan, luto na. Hanguin na po natin ito at ilagay po muna natin sa isang tray. At pwede na natin ilagay ang flour mixture na ginawa. Then, ilagay ulit sa steamer ng mga 15 to 20 minutes po. Taran! Luto na ang ating Puto Flan. Hanguin na po natin at ilagay sa tray. Ito na po ang ating Puto Flan. Tara, merienda na.
Maraming salamat po and please don't forget to subscribe, like, and share the video.